Christian Duboy. Yung magalo, yun ang mga. Okay, lahat. Quezon Province, Quezon, Manila, Tarlac, Laguna. Talaga? Dito siya Marami ko rin dito. Hindi kaya. Kailangan tayo ito tayo. Kaya placement lang ako. Hindi wala mga malakas pala, no? Hindi ba kasubo ka doon? Gusto naman laro pa doon. Patay lang ka pala. Hindi mayor na si Alice Bo. Ay, hindi ko. Side ako, Sa Bambay yun eh. Nasa northern part ako. Court 1, Glenn, Sonny, Prasad, Ali. Glenn, Sonny, Prasad, Ali. Nice play. Pag-sayo ako, pag nag-champion yun. Dapat ang kalaro nila si Sari. Ganyan po. Ayun yung nakakalawa. Hindi mo kamali ko kami. Ayun, yun ako. Yun yung sabi mo lang. Kalabi na ito. Tatanda ko na siya na din. Kalabi na siya. Asa paano tayo nito? Meron yan. Kaso hanapin yung number. May number ba? Ito tayo. Court 2, Oliver, Gerson, Igo. Court 4, Coach 5, Adi, Ali Garda. Adi, Coach 5, Ali Garda. EJ.
Ikaw matasan. Rally Carla. Bola po, bola. Open. Galing na kuya mo, Edson! 4-3.